Mega mega shoutout po dyan. Unang-una sa aking asawa na si Cinda Cablen Cruz. Walang sawang suporta sa paggagamot. Pagsusupport sa akin sa paggagamot. Mega mega shoutout din pala dyan sa mga taga Toronto, Canada, Saudi, America, kay Sir Katikbak, kay Christian, kay Sir Raul, kay Apuchona, kay Apros, at ganoon din po kila taga-Sama, Tagigaraw, mega mega shoutout dyan. Tarlac, Pangasinan, Aliling family, Ignacio family, taga Tarlac, mega mega shoutout sa inyo. Sa lahat po mga nanonood dyan, mega mega shoutout din. Mapagpalang gabi sa inyong ating lahat. At kung napadaan ka sa YouTube channel ko, huwag niyo po kalimutan mag-like at mag-subscribe. Hello po, magandang gabi po Apo Andel. Magandang gabi din sa iyo. Ito, konting kwentuhan lang tayo. At napagod ako sa daming pasyente. At tapos ko lang maggamot, mga kalating oras pa lang. Mega mega shoutout po dyan. Huwag niyo rin po kalimutan mag-like at mag-subscribe at ganoon rin po sa Facebook page na ginawa kong Tatak Albularyo. Ang masasabi ko lang po doon sa mga nagme-message po sa akin sa Tatak Albularyo Facebook page at nakikita rin naman po nila yung YouTube channel ko. Ito lang po mapapayo ko sa inyo. Kung galing na po kayo sa ibang manggagamot at gusto nyo talaga magpagamot sa amin, hindi ko na po kayo gagamutin sa online. Kasi online na po kayo galing tapos personal na. Napakahirap po kasi gamutin nyo. Magsasayang lang tayo ng pagod. No choice talaga. Pero kung may malapit-lapit lang ng konti sa inyo, pwede pa kayo pumunta sa ibang mga kapwa ko mga manggagamot. Kasi pag online lang ho, abutin pa kayo ng 21 days, abutin din kayo, kukunin din po yung picture nyo. Ganun po yung talagang taktika sa paggagamot sa online. At hindi po talaga lahat minsan nakukuha. Pero yung iba po magagaling sa online. Pwede po yun. Ilan po mapapayo ko sa inyo at yung gusto matuto maggamot, may nagtatanong at gusto maggamot, dadaan ka pa rin talaga sa pagsubok at sa pagdarasal po talaga. Hindi ho ganun kabilis yun na hinihingi. Hindi yan po yan mag-aaral ka ng high school. Nag-aaral ka araw-araw sa eskwelahan. Higit pa yun doon sa ginagawa natin sa pag-aaral sa spiritual. Napakahirap po talaga. Hindi ko kayo dinidisappoint na huwag kayo mag-aral. Kailangan may tao talaga magtuturo sa inyo. Hindi to pinag-aaralan sa online. Hindi po yung sinasabi na nag-aaral sa online kasi gustong-gusto nyo matuto sa akin. Laging marami nagme-message sa akin na gusto nyo matuto maggamot. Hindi ho yung ganun kabilis. Kasi alam nyo po, pag nag-aaral kayo maggamot, marami pa kayong bagay na hindi talaga alam. Ang hirap po ito sabihin. Baka sabihin nyo, tinatapakan ko yung ibang manggagamot at tinatapakan ko yung nyo. Sinasabi ko lang ang totoo. Iba po pagdating sa aktual at iba din po pag ang kalaban mo ay napakalakas. Manghihina at sasakit po ang ulo nyo. Akala nyo po pag naggagamot sa spiritual, hindi kayo nakakaramdam ng pagod at hindi rin kayo sumasakit ang ulo. Sasakit po ang ulo nyo napakatindi. At hindi nyo po maintindihan ang sarili nyo. Para kayong may sakit din na mainitin ang ulo nyo. Parang ayaw nyo nakakausap. Kasi hindi nyo pa ho nakokontrol yung kapangyarihan na ipinagkakalob ng Diyos. Hindi yung po biro o katang-isip lamang. Katulad po yung pasyente ko nakaraan araw, June 1. Yung June 2 pala nasa yung June 1 pala. Isipin niyo po yun. Yun ay galing na sa 3 pari. Mahigit 20 na manggagamot. Kita niyo, pinakpok ko lang yung bangkuhan, natulala na at wala po siyang alam. Mapagpalang gabi po Kuya Andel at sa lahat po nanonood. Mapagpalang gabi rin sa iyo, Jonathan Espeño at ganon din kay Lee. Mega shoutout to sa Taggraw at saka sa bang probinsya niya ni Jonathan, nakalimutan ko na. Basta mega shoutout na lang sa iyo sa buong pamilya mo. Ilang mapapayo ko sa inyo. Talagang maraming nagme-message sa akin sa Facebook page, sa YouTube channel ko na gusto matuto maggamot. Hindi po yan laro. Ulitin ko, hindi ito katulad ng nag-aaral sa eskwelahan. Minsan ang mga manggagamot ay namamatay
lalo kung ito ay kalaban niya ay mga malalakas na, batika na, benenta ng kaluluwa. Minsan nakakaramdam kayo ng matinding sakit. Yung sakit ng pasyente nyo, salamat po Apo Andy. Maraming salamat din sa inyo. Ilang mapapayo ko sa inyo. Kasi ito para sa lahat to. Makakaramdam din kayo ng matinding sakit. Yung pasyente nyo, yung sakit niya ay napupunta din sa inyo. Kung anong tindi na sakit ng utak niya, mapupunta din sa inyo. Hindi yung tatalab ang gamot o anumang gamot. Kaya nga sila nagpunta sa mga albularyo dahil hindi sila tumatalab yung gamot eh. Pag yung po napunta sa'yo, tapos yumakap ka sa anak mo, yumakap ka sa asawa mo, nahawaan sila. Kailangan marunong ka rin magtanggal o marunong merong instrumento ng Diyos o anghel ng Panginoon Kristo ang maglilinis sa'yo kahit hindi ka na maglinis. Pag tulog ka, saka ka nila nililinis, tapos pagkagising mo, wala ka ng sakit. Kaya maraming maraming manggagamot na nababaliw. Yun ang totoo. Kaya nga tawag sa mga manggagamot, may kleng-kleng. Kahit ako, tinatawagan din akong kleng-kleng. Pero sanay na ako dyan. Yun po yun, ang ibig kong sabihin. Marami pong bagay na mahirap ipaliwanag. Katulad po yung mga ulitin ko, yung ginamot po ng 3 pari, in-upload ko. 3 days yan, kaso at late upload lang yan. 3 pari, exorcist, totoo daw pari. Kaya salamat sa pari. Salamat din sa may 20 manggagamot. Kita mo, pinukpok lang ng Panginoon Kristo, natulala na. Mapapansin mo ang mga mata niya, ay nakalisik sa sa'yo. Ibig sabihin may sanib siya. At hindi siya makatingin ng diretso, pero hindi siya baliw. Kaya pinababalik ko ng 10 araw. Pero sabi ko mag-message sila pag 3 araw na hindi na bumabalik, dalhin agad. Pero hindi pa naman dinadala. Kaya 3 araw na ngayon, ibig sabihin okay. Kasi pinababalik naman sila. Yun po yung sinasabi. Kung yun ay isang demonyo lalaban sa bagitong spiritual, maniwala kayo sa akin. Hindi ako nagbibiro. Makakaramdam kayo ng takot at sakit ng katawan at masyado kayo mainitin ng ulo nyo, pati asawa nyo, maaaway nyo. Pati gusto nyo mga tao nagagalit kayo, ayaw kayo nakakausap. Kasi yung sakit, dinadasalan ka rin na hindi mo nakikita. Yan po yung gusto magpaturo sa akin. Hindi po yung ganun kabilis. Kung ako nga lang, pipilitin ko magturo sa inyong lahat para matapos na para yung mga taong na malapit sa inyo, gamutin nyo ng gamutin Pero, baka ng katuturo ko ng katuturo, mapahamak pa kayo. Dinadaan po yan sa tiyaga. Yung taong pinagkakaluban ng kapangyarihan, yung hindi mainitin ng ulo, at hindi po mahilig makipag-away, at ginagalang ang katawan ng Diyos, hindi po yun natural tayo magmura, kahit minsan nagmumura din ako Yung pag nagagalit, hindi natin sinasa puso, yung mga ganun po, yung marunong magpatawad, marunong matakot sa Diyos, at walang kamunduhan, hindi mahilig sa laman. Yun po yan. Mabilis tumalab ang mga nagkakaganon. Napanood ko nga yun po kanina, Kuya Andele. Halata po talagang na may sanib po kasi parang nagulat yung pinupok. Pinupok mo yung bangko niya. Yan ay galing po siya sa pare. Alam ko naman siya may sanib dahil yung in-interview ko siya sa unang video. At natatakot siya sa akin. Pero bilib pa rin ako sa lahat na naggamot sa kanya. Yun po ay mga demonyo na. Ano siya doon? Accounting ang trabaho niya. Yung kapatid niya na tinakpang ko yung muka, teacher po yun. Ang tawag ba nito yung sa mataas na teacher, principal. Siyempre, kailangan ko rin protection ng kanya muka kasi nakakaya naman. Yun po yun. Pero naputol po ang video doon Hindi ko alam bakit hindi nakuha yung video. Sabi ko naman doon sa makukuha, may oras, di ba nagtanong pa ako sa iyo. Putol na pala. Wala namang kuha. Yun lang ang kuha. Kaya wala akong magagawa. Minsan may kleng-kleng tong cellphone ko. Kaya hindi natin nakuha yung magandang interview. Meron pa sana kayo maririnig doon Pero pinabablik naman ng Diyos yun. Kasi marami na silang pinuntahan. Pero awa naman ng Diyos. Malakas na daw siya at para daw may umalis sa loob ng katawan niya. Salamat po na sa Diyos sa Pong Nazareno. Yun po yun. Kaya nga pakiusap ko lang sa inyo, dumilat nga ang pasyente, lumalaban Oo, ganun po talaga yon. Kaya nga sabi ko sa inyo, kung normal lang yung tao, normal pa lang ako doon, makakaramdam ako ng takot. Ang kanyang mga mata ay kakaiba. Tinatakot ka sa kanyang mga mata. Yan ang sinasabi ko sa inyo, devil.
Hindi sila umaatake ng kamay, pero sa mga mata. Para kang naiipnay sa kanyang mga mata at yung puso mo ay takot na takot. Para kang babarilin ng isang tao na nakatutok sa yung baril sa noo mo at sa sobrang takot mo maiihi ka. Parang ganon. At may nakita ka mahabang itak at puputulin yung leg mo. Ganon yung ibig kong sabihin. Yan, ganyan yung mga devil. Mahaba pa sana yun eh. Pero may halo siyang kulam. May devil na siya, may halo pa siyang kulam. Dalawa yung nasa loob niya eh. Kasi sabi naman ng pare, totoo naman, may pumapasok, may lumalabas. Ini-interview ko naman yung mga kamag-anak niya at yung mga kapatid niya. Lahat naman daw sila ay ginamitan ni medium. Anong klaseng medium? Nilagyan daw ng rosaryo at pinagdikit ng kamay. Totoo yun, minsan ginagawa ko yun. Paghahawakin mo yung isang tao at lalagyan ng rosaryo sa gitna, ay ipitin yung rosaryo at gaganunin lang yun. Hindi pwedeng bumitaw yung nakapikit lang, yung medium ang gagamitin. Yung po pinakamabilis na paraan. Nilalagyan talaga ng rosaryo. Nakapatong lang sa kanila, pero pinapasok, tapos ginaganon lang. Yan. Ganun ang ginawa ng pare. Tama yung tactic ang ginawa ng pare kasi pinag-aralan naman nila yon. Pero sa akin, hindi ko pinag-aralan yon. Itinuro na lang sa akin ng Diyos yon. Napapasok kaso lumalabas lang. At wala daw, may nakakausap kaso umaalis. Demon exorcist nga yun eh. Pero masaya pa rin ako, nakatulong tayo doon. Importante gumaling na siya. Titingnan natin sa isang linggo kung anong mangyayari doon. Pero ipapakita ko pa rin kasi pinababalik sila. Pero alam ko, meron pa akong gustong makita doon sa loob ng katawan niya. Gusto kong makita yung sinasabi ng pare na meron demon. Pero totoo talaga may demonyo doon. Inalis lang mo ng Panginoon Kristo doon yung kulam. May halong kulam kasi siya. Kasi wala naman po talagang anak yung babae. May asawa po siya. At saka 44 na ano na po yun. 30 years old. Hindi pala 38. Mali pala yung sinabi ko. 30 pa lang siya. Yun talaga may demon expert. Meron po siyang demon. Pero gusto ko makita yung demonyo sa loob ng katawan niya kung saan po nagtatago. Malalaman natin sa 10 araw kasi malapit lang naman yun sa Pampanga. Taga Pampanga sila pero malayo dito sa amin. Malalaman natin yun pagdating. Titingnan natin kung anong pinagbago. Yun lang po mapapayo ko sa inyo. Tsaka meron akong pasyente kanina ginamot kaso hindi ko na nakuha na ng video. Ito lang. Itong alas 6 na dumating bago hindi pa ako nakapagdasal. Pero ito totoo. May naggamot sa kanya na pinapasukan daw ng mga, alam nyo na, lagi kong sinasabi. Sabi ko na nga ba, mangyayari yan. Santo Niño, mga diwata. Bakit daw ganon? Imbis dapat sila yung nagpapagamot. Bakit daw ganon? Lalo daw silang lumalala. Tapos meron akong kausap dito kanina bago ako, mga 5:45, bago ako naggamot. Ito, totoo talaga to. Taga Tarlac siya. Gusto niya magpagamot. Kaso, kukunin niya pa yung asawa niya. Ito, totoong kwento to, hindi to halong biro. Papagalitan ako ng Panginoon Kristo pag nagsinungaling ako. Mawalan man ako ng kapangyarihan ngayon, sabihin ko lang sa inyo totoo. Nagpagamot na sila sa online. Yung online yun, ay kilala ko na yon kasi meron ako mga pasyenteng tinignan ko na siya. Hindi ko na sasabihin pangalan. Ginagamot po siya yung isa sa ibang bansa. Good evening po Kuya Ander. Good evening sa'yo, Karon. Pero totoo po ito ha. Ginagamot po siya. Tapos sabi niya, paghapon po siyang ginagamot, lumalakas po siya. Bakit nasabi po nila na pati ako kinukulam, pati din po yung asawa ko? Ang tanong ko, nakakausap ba? Hindi naman po, sinabi lang nila. Pwede naman sabihin eh. Kahit sino pwede. Pero nagpagamot na ba kayo sa ibang personal magagamot? Opo. May nagsasalbahe nga po. Pero nagtataka po ako, dapat, liba ginagamot po kami ng mga katulad nyo. Kahit sana po, paano mababawasan yung nararamdaman namin sakit. Baliktad eh, lalo po kami nagkakasakit. Sabi ko, may kanya-kanya po yan, parang doktor yan. Kung may nag-oopera ng ngipin, may nag-oopera sa puso. Ganyan po yan. Siguro sinabi niya sa akin, ay baka mahina yung manggagamot yun. Sabi ko, hindi po sila mahina. Totoo yun, sinabi ko. Sabi ko nga sa inyo, kahit tanggalan ako ng kapangyarihan, pitikin niya ang utak ko, tatanggapin ko dahil mali ang sinabi ng aking bibig. Hindi po sila mahina. Dahil bakit? Umasa kayo sa manggagamot. Hindi kayo tumawag sa aking ama.
kahit kayo magpagamot sa akin at naniniwala kayong gagaling kayo, hindi kayo sumamba o nanalangin sa aking Ama. Kasi bakit kamo? Ang sinasamba mo ang mga manggagamot. Nagbabayad ka nga, sinabi mo yan. Pero hindi ka na nagtiwala sa Diyos. Nagdarasal ka ba? Opo. Madali lang naman sabihin nagdarasal ka eh. Kahit sino, pwede natin sabihin nagdarasal ako. Pero yung pagdarasal mo ba ay bukal sa puso mo? Hindi ito katang-isip lamang o hindi mo lang kailangan ng Diyos dahil sa iyong problema. Kasi sabi daw pur palipad na hangin. Pag ganoon po, hindi ko na po magagamot ng asawa niyo kasi taga-Tarlac naman kayo. Malapit lang kayo sa amin sa Pampanga, mabilis lang po yan. Mabilis lang po kayo makarating dito. Kailangan personal po siya kung totoo. Kung totoo man, kailangan po, kasi pinagamot na po namin siya sa harap-harapan. Nakakausap ba? Hindi. Sinasabi palipad na hangin lang. Anong inipit? Wala. Tinawas lang at tinawakan. Wala naman palang inipit kaya hindi natin malalaman kung ano talaga ang nangyayari. Yun lang masasabi ko. Hindi mahina yung manggagamot. Kahit ako sabihin mo kung mahina rin ako, okay lang. Kasi bakit? Kung sasabihin mo kung mahina, kasi sa akin ka naniniwala, hindi sa Diyos. Dahil ang mga manggagamot ay instrumento lang. Lahat ng anak niya instrumento lang. Walang sinunggo rito ang Panginoon Kristo, liban lang ang kanyang anak na si Jesus. At ang mga kanyang mga alagad at ganun din ang kanyang mga anghel ng Panginoon Kristo. Anong tawag ba sa mga sinunggo ng Panginoon Kristo? Yung mga 12 apostol, di ba? Hindi sila nagpapatawag na sinusugo sila ng Diyos. Kung hindi, isinugo sila ng Panginoon Kristo. Hindi sila sinugo ako ng Diyos. Pangit kasi pakinggan. Sinugo ako ng Diyos. Di ba? Pangit po yun. Para sa akin lang yun ha. Sa akin lang yun. Ewan ko sa iba. Mas maganda, isinugo ako ng Diyos. Kasi ang Diyos ang nag-aalalay sa akin at isinusugo niya ako. Siya ang nagsugo sa akin. Hindi bilang instrumento niya. Yun po, para sa akin, pinakamaganda sabihin yun. Kasi nagtataka ako sa iba kong pasyente, lagi nila sinasabi yun sa akin. Sabi ko, pantay-pantay lang po kahit ang mga manggagamot, natural na tao, walang ang kinakakayahan. Para sa akin, pantay-pantay lang yan. Kasi yan ang sinabi sa akin ni Tandang Ermitanyo. Kahit ikaw ay nakakalamang at binigyan ka ng karunungan ng ating Ama sa Langit, huwag mong sasabihin na ikaw ay malakas sa kanila. Huwag mong sasabihin sa iyong sarili na magaling ka sa kanila. Huwag mo rin sasabihin bakit sila nagkakasakit ng dahil sa mga ganyan. Sabihin mo lang na magbalik loob sila sa Panginoon at dagdagan ang iyong pananampalataya. Dagdagan mo ang iyong panalangin sa Panginoon Kristo. Huwag kang bumiti, huwag kang sumuko dahil ang Diyos ay nasa iyo. Ibig sabihin, nasa ating puso. Pangalawa, isuko mo lang ang naalala mong kasalanan. Kung hindi mo maalala, manalangin ka lang. Wala namang masama at walang mawawala. Dahil nahihirapan ka na sa karamdaman mong sakit. Yun lang ang sinasabi sa akin. Kaya yun lang naman ang sinasabi ko sa mga pasyente ko. Ganyan lang po ang sinasabi ko sa lahat ng pasyente ko. Kaya yung iba, sinasabi ko lang ang totoo sa inyo. Uulitin ko sa inyo, galing ako ng San Jose, Nueva Ecija. Meron ako sana nakuha na nakalimutan ko i-open yung video ko eh. Pero first time ko talaga naggamot ng ganon. Magandang gabi po Candy. God bless all po. God bless rin sa iyo Antonio Bigmigno. Tuloy tayo sa yung pasyente mong dadalhin dito sa Pampanga, itutuloy mo na yan ng linggo. Kasi baka may dumating sa akin sa pasyente sa sunod na linggo, pero wag lang sa June 12. Linggo rin ba yun, Sabado, wag lang yun. Basta itong linggo po pwede na. Ito lang sasabihin ko sa inyo, first time ko talaga, nakakakita na ako ng mga ganong engkanto. Sige po, salamat. Ito, totoo, makinig kayo. Galing ako sa Nueva Ecija. Pero meron silang video, sila nagbibideo, ako hindi. Kasi hindi ko naman sukat taklain yung batang 14 years old na lalaki. 12 ba yun, 13, basta ganun na edad niya. Hindi ko sukat takalain, bumili daw siya ng kambing. Una, hindi ko pa siya ginagamot. Natanong ko, magkano ang kambing mo? Sabi niya, 9,000, yung puti. Yung lalaki, magkano? 12,000 po yan. Hanggang dumami na po yan. Ngayon, sabi ng lolo niya, tumitigas yung ulo ng apo ko, pwede bang patingin sa'yo? Sige po, pagkatapos po natin, bago po tayo mag-insenso, para pag nag-insenso tayo kasi tataboy na po yung sakit.
Yun po yung sinalang, hindi ko talaga sukat akalain. Nakausap ko siya pero wala po yung nasa loob ng katawan niya. Tingin ko sa kanya kakaiba lang siya pero hindi ko naman sukat akalain na ganun po. Pero first time kong nakita sa loob ng katawan niya, akalang ko tikba lang. Totoo po yun, di ako nagsisinungaling. Kahit yung mata ko nga na sumablay pa eh. Oo, nagkataon yung sumablay. Pero mismo ang Diyos ang nagsabi ha, hindi siya tikba lang, kung hindi siya engkanto ng mga kambing. Pero yung bata nagsalita talaga ng boses babae. Ang sabi ng bata, sa gitna ng likuran ng bahay nila, pinakamalaking palayan, malaki talaga, malayo. Pag matatanong mo, makikita mo ang malaking puno. Nagtataka lang sila, yung kambing na puti, mahilig lang daw doon pumunta sa malaking puno. Pag nandun yung bata, nagkakasakit daw siya yung ulo, yung likuran, paa niya, para daw meron siyang arthritis. Bata pa yung 14 years old lang. Ngayon, nagulat ako, nagsalita yung kambing. Yung kambing na sa loob ng katawan niya. Kasi akala ko, kasi para siyang tatakbo, kasi gumaganon-ganon siya. Yung sinabi na ng Panginoon Kristo, hindi siya tikba lang. Pinakita niya sa akin yung kambing sa utak ko. Ngayon ko lang nakita, may sunga siya dyan, kaliit-liit lang, na nakagano ng nguso niya para siyang mukha, hindi kasi siya mukhang kabayo eh. Diwa, siya yung mga engkanto ng ano ba ito, kambing. Nagkagusto doon sa bata. Meron silang record kaso binibigay na sa akin, hindi ko na lang kinuha. Kasi yung bata, natawa kasi ako, maganda sana yung video yun eh, na nagsalita siya ng babae pero matigasin yung bata, talagang lalaki yon. Mga aliling apelido yun, Ignacio, doon po yun sa may pinuntahan ko. Nag-service at nag-incense ako. Maganda po sana yon. Nagsalita talaga yung bata ng babae. May gusto daw siya doon. Tapos sabi ng bata lalaki, yung pinaupo niyo po ako dyan, nakaharap niyo ako, kinabitan niyo po ako ng papel. Alam ko dahil sinabi niyo po yun at pinakita niyo. Pagdilat po ng mata ko, nandun na po ako sa may puno, ang napakataas. Bagay, totoo naman mataas na yung puno, akasya. Tapos gusto ko pong tumalon, pero nakadikit po yung puwet ko. Tapos paglingon ko sa left hand side ko, meron po ako nakitang hugis tao, natakot ako. Tapos meron po doon sa ilalim, tatalunan ko sana may tao pa rin. Tapos pagdilat ng mata ko, ulit, natatakot ako, yung tinawag ko na siya, pinababalik ko na sa katawan niya. Pagdilat ko, nakaharap po ako sa inyo. Nagulat ako, kaya ako nagulat sa inyo. Kasi alam ko naman taga nakaharap kayo ako sa inyo. Yun lang, sabi ng bata. Maganda sana yun eh, kaso wala na akong kuwang video kasi kapsa ko sa oras para sa pag-insenso. Kita mo yan ha. First time ko na naka-counter ng ganun ulit. Matagal na panahon na ako nakakita ng ganun pero hindi ko yun matukoy kung katang-isip lang. Pero totoo pala yung engkanto ng kambing. Nagkagusto sa kanya yung engkanto ng kambing. Kasi may engkanto kasi mga tikba lang eh. May engkanto rin mga sinaunang maligno. Pero yung engkanto ng kambing, para silang mga diwata. Nagkagusto sa kanya. Kaya pala yung kambing niya puting-puti. Oh. Isipin mo paano po siya nakapunta doon. Mismo yung bata hindi nagsisinungaling. At nagsalita siya ng babae. Pwede po ba ako magtanong, kuya? Sige po, magtanong kayo. Lopez, apelido. Walang problema. Ito, kwentuhan lang po to, ha? Sige, pwede kayo magtanong. Sir, magandang gabi po lahat po ng mga hayop meron pong engkanto. Hehehe. Alam ko naman lahat ng mga hayop ay merong engkanto. Pero hindi ko yun nakita ng mga mata ko. Kung hindi pinaplas ng Panginoon sa utak ko, yung utak ko naging mata ko. At nakita ko siya. Hindi siya karaniwan engkanto. Napakalakas ng kanyang kakayahan. Dahil yung puno daw yung sabi ng lolo niya, bago pa lang daw sa ninuno ng lolo niya, sa tatay niya, dati daw yun ay kasing laki lang ng bahay. Ngayon, doble pa sa laki ng bahay yun. Nasa gitna lang yun ng bukirin. At maraming kambing doon na nagano. First time ko nakita yun kasi marami na ako nakita sa kasyang kasi dalawang laking tao o 5'11" na kasing laki ng kalabaw at namumulang mata. Nakakita na ako ng aswang, nakakita na ako ng mga tikbalang, nakakita na ako ng tiyanak,
nakakita na ako ng mga hindi kayang ipaliwanag. Pero para sa akin, sa experience ko, first time ko makakita ng kakaibang engkanto na hindi ko pa nakikita sa tanan ng buhay ko, mag-drawing dyan sa palabas sa Pepeng Hagimat o sa etc. sa yung palabas na ano ba tag nito, yung Pedro Penduko, minsan nanonood ako ng ganon. Hindi ko pa siya nakita yung ganong engkanto. Hindi ko siya nakita ng mata ko. Kung hindi nakita siya ng utak at isipan ko. Mismo ang Diyos na nagsabi, kakaiba sila, makinang sila, sobrang kinang. Kasi yung mga engkantong mga itim at yung mga engkantong puti, nakikita ko sila ng mga mata ko. Kung makikita nyo lang nakikita ko, makakaramdam kayo ng takot. Kahit yung mga multo, mga sinaunang tao, nakikita ko yan. Pero yung mga mukha nila, lagi sila nakatrigger. Minsan, hapis lang nakikita ko. Pero alam ko kung babae sila, lalaki. At minsan may mga dugo-dugo pa. Pero sinasabi ko sa inyo, first time ko nakakita ang engkantong napakataas ng antas niya ng mga kambing na puti. Sabihin na natin diwata siguro siya. Pero ang boses niya ay napakagaan. Ang sabi niya lang sa akin, titigilan ko na po siya at hindi na po ako magkakagsot, magkakahanga sa inyo. Pero babae boses siyempre natural lalaki ako, hindi ko naman kaya mag-ipit ng boses. Pero yung pinanood sa kanya yung video ng nanay niya at yung mga tiyahin niya, sabi niya hindi ko yan sinabi kahit hindi ako nagsasalita. Yun lang po, basta kakaiba lang talaga. Ngayon lang ako nakakitang sobrang kinang, nakala mo puting-puti ang damit niya, makinang. Yun lang ang mapapayo ko lang. May ganun pala, ngayon lang ako nakarinig ng engkanto na nakambinga. Oo nga, kahit nga ako kakatakot yung engkanto nakatira sa tabi ng dagat, may bata na umiiyak. Hindi siya sa dagat, ano yon? Yung galing ako ng San Jose, Nueva Ecija, malaking palayan yun, tapos may bundok doon. Di ba nakita nyo nag-video ako, may bundok sa harapan ko. Yung kabila din yung may bundok, pinagkikitnaan sila. Tapos sa kalsada, makikita mo doon may malaking puno. Kaya sabi ko sa inyo, first time ko maka-counter ng ganun. Nasa na si, sino ba yung kanina nagtatanong? Pwede po ba ako magtanong, kuya? Pwede po kayo magtanong, Jobet Lopez. Kung magtatanong po kayo, yun lang, first time ko. Kasi sabi ko nga sa inyo, lahat yata ng maligno nakita ko na. Kahit nga si kamatayan, nakita ko na Pero first time ko po makakita ng engkantong kambing. Napakaiba po talaga niya. Hindi ko mawari kung anong klaseng engkanto yon. Kaya sabi ko nga sa inyo, kung kayo makakakita nyo sa utak ko, baka hindi na kayo, alam nyo bang sumakit ang utak ko? Kung normal lang siguro akong tao at wala akong subo sa aking katawan, kung nag-aral lang ako, siguro pasasakitin niya ng todo ang utak ko. Yun lang, swerte ko lang dahil meron akong nag-aalis ng mga sakit ng mga pasyente ko. Kasi ayaw niya magpakilala. Bandang huli nagpakilala din siya. At nagboses babae talaga siya. Ang boses niya ay kakaiba talaga. Napakalakas sa panrinig ko. Pero narinig din nila yung mga tao nakapaligid sa kanya. Ilang masasabi ko, kakaiba po talaga. Sobrang kakaiba lang. Kaya masaya lang ako dahil first time ko naka-counter ng ganong engkanto. Hindi ko pa nakikita yon. Yung good evening po, DJTV Vlog. Good evening po kuya. Naniniwala po ako ba kayo sa alien? Ano po bang masasabi nyo? Yang tanong mo, DJ Vlog, hindi ako galit. Pero kung sasabi mong naniniwala ako, bago ako ginugulpi ng stepfather ko, bago niya pinaplansya ang likuran ko, bago niya ako pinagtatrabaho ng hating gabi sa slaughter. Alam niyo naman po yung slaughter, katayan ng mga banok ay katayan ng mga baka. Nagbabike lang po ako noon. Simula sa hanggang dito sa kinakatayuan ko, simula SM. Siguro mga 2 oras ang biyahe. Nakakita po ako ng alien, pero spaceship. Kaya ko lang po nasabi yon, alien siya at spaceship. Kasi wala akong narinig yung eroplano kasi sa FTI po, nasa likuran lang po yung eroplano. Yung FTI kasi doon po ako, dati maliit pa ako, yung FTI Taguig po yun. Nasa likuran lang po yung daanan ng eroplano. Lagi ko po yung naririnig. Pero
Yung gabing-gabi po nyo, kaya hindi ko makalimutan yan, naglalaro ng alas 12, alauna yun, kasi ganun oras ako umuwi araw-araw. Ganun po kung oras umuwi. Nakakita po ako ng space na dumaan sa akin na walang ingay. At bago po siya pumagtay na kasing taas ng poste, hindi naman sobrang taas, parang natural ang poste lang, bigla siyang umangat ng ganyan. No? Pero pantay lang muna, pero biglang gumanon, bigla pong nawala. Nakakita na po ako yun. Pero hindi po yung katang isip kasi pinagpapawisan ako magbike kasi natural gising ang diwa mo, pinagpapawisan ka magbike. Yun po nakakita ko yun, tandang-tanda ko yun kasi may isip na ako. First time ko po nakakita yun. Simula yun, hindi na ako nakakita ng ganong spaceship. Hindi po siya spaceship na bilog. Hindi rin po siya hugis airplano. Kasi sanay na po kami sa airplano dahil sa Taguig sa FTI, malapit lang po doon yung airplano na dumadaan, yung mga base militar. Pero hindi po siya maingay, mababa lang. Pero hindi po siya hugis airplano at hindi rin po siya bilog. Kung hindi, ang naalala ko talaga siya parang hugis sapatos. Pero kung pagtutugmay mo, kasing laki lang po siya ng kasing laki lang po ng chip. Ganun lang po kalaki. Mababa lang ang lipad niya pero wala po akong narinig ng konting ingay. Imposible po yun. At hindi po ako yun tulog. At pagod na pagod ako yun. Dahil ganun oras ako lagi umuwi galing squat sa katayan ng mga baka. Basta malayo po ang takbo. Kung magbabike kasi mula doon sa posisyon ko, abutin din po ako ng 2 oras magbike. Bago po ako makarating doon sa stepfather ko nagpa-plancha sa akin ng mukha. Yun lang po yun. Yung pala sila ay mga anghel na naging masama sa itatapon ng Diyos sa ibang planeta. Tama po ba? Ay, hindi ko na po masasagot yan, DJ TV vlog. Walang sinasabi sa akin si Rafael kaya hindi ko po masasagot yan. Hindi po sila anghel ng Diyos. Kasi ang anghel ng Panginoon Kristo ay nasa ibang dimensyon. Yun ay mga kasamahan ni Lucifer, ni Satanas. Hindi po sila normal na tao. At hindi ko rin alam kung sino mas malakas, yung mga anghel na masasama laban sa mga alien. Hindi ko po natanong yan kay Rafael minsan at kay Ella, hindi ko yan natanong kailanman. Kaya yan po ay hindi ko po masasagot yan. Yun lang po yun. Basta hindi ko po masasagot yung tanong nyo yung pangalawa. Tinanong mo lang ako, nakakita ko ng alien. Nakakita po ako. Parang style hugis sapatos lang. Kasi laki lang to ng jeep. Pero nagtataka ako, hindi ko katang isip. Pero kailanman ay hindi ko yung kinuwento. Ngayon lang. Pero kung sasabihin mo nakakakita ko ng bolang lumilipad, maraming beses na po ako narinig ko na lang po yung kasi. Pagka yung bolang lumilipad yung sentemo, maraming beses na po ako nakakita yun. Yung hindi pa ako nagagamot, yung bata pa ako, lagi ako pinapalo ng stepfather ko. Yan, totoo po yan, nakakakita po ako niyan. Tapos nakakakita po ako ng kakaibang nilalang. Yan lang po mapapayo ko. Pero yung alien, nakita ko mukhang tao o ano man hugis tao, hindi pa. Sasakyan lang, nakakita na ako. Pero napakabilis niya. Pero dumaan siya ng mabagal. Pero hindi ko siya naramdaman na umaandar. Para po siyang nakasilent na hindi mo maintindihan. Yung kotse nga pag may gabing-gabi, maririnig mo kahit gasolina umaandar pa rin siya, pero siya wala. Yun po. Siguro kung kinuha niya na ako, wala ako dito, hindi niya ako makikita. Kung totoo man yun. Pero para sa akin, totoo po talaga yun, hindi katang isip yun. Kasi panahon yun, hindi ako inaantok. Dahil pinagpapawisan ako sa kababay. Matagal na po yun, matagal na panahon pa yun. Basta ito lang mapapayo ko sa inyo, lagi po tayo magtiwala sa Diyos at lagi po tayo magtiwala at manalangin. At ito rin po pala yung nagtanong sa akin kanina kasi tinanong ko nauna ko pala ikwento yung kanina. Kung bakit po ba sa paggagamot nangyayari yung mga bagay na hindi inaakala na sinasabi niya bakit po ba madaling pasukan ng mga tao. Alam mo kung bakit? Dahil mahal ka ng Diyos. Bakit ko nasabi niya na mahal siya ng Diyos at sinasaniban siya ng mga sasamang spirito? Kasi may angking kang kakayahan, madaling makapasok sa iyo at tawagin ang bagay na hindi naman kayang ipaliwanag. Meron kang angkin na kakayahan
na hindi mo lang magamit ito. Kakaiba kang tao. Ilang sinabi ko. Baka yung lahi mo may sarili mga manggagamot to ng panahon mo, hindi na alam to ng nanay tatay mo sa ninuno pa ng kanilang lolo. Yun lang yun. Gifted sa'yo ng Panginoon Kristo yan, kaya kakaiba ka. Pero ang tinanong ko sa kanya, pag ikaw ba'y sinasaniban at ginagamit kang medium, ano naalala mo? Wala po. Nasaan ka? Maliwanag lang po. Minsan nasa madilim lang ako. Tapos minsan po, nasa kakaibang lugar po ako. Pero minsan naririnig ko po yung sinasabi ng bibig ko, pero hindi yun po ang gusto kong sabihin. Tapos iba po yung naririnig ng tenga ko, yung nagsasalita sa bibig ko. Yung una natatakot ako, yung nasanay na po ako, gano'n na. Pero tatanong kita, pumasok ba sa'yo minsan ang mahal na ina? Kumawa lang ako, sinubukan ko lang naman siya. Hindi po. Mga masasamang espiritu lang po at mga ligaw na kaluluwa nakakapasok po sa aking katawan. Pero na minsan naririnig ko sila pero hindi ko po yung gusto sabihin. Nagugulat ako, nagsasalita ang bibig ko. Kita mo yun ha? Nagsabi na siya ng totoo ha? Sabi ko sa kanya, gifted lang sa'yo ng Panginoon Kristo. Hindi mo lang kaya gamitin. Nanaginip naman ako ng ano yung mga siprena, bugawin mo nga doon. Lumabas ka doon. Nananaginip na naman po ako sa isang may team na babae nakatakot sa harapan ko habang ako'y tulog. Manalangin ka lang. Yun lang po yun. Ito mapapaya ko sa inyo kwento. Ito totoo, wala tong halong biro ah. Tinanong ko siya, pag sinasaniban ka ba, ano ang nasa isip mo? Wala po, blanco lang utak ko. Pero minsan naririnig ko po, minsan nasa dilim lang po ako. Minsan, sabing buhusan mo siyang tubig. Tapos, minsan sabi niya, nandun daw siya sa maliwanag o sa dilim. Pero natanong ko, kasi galing ka na sa ibang manggagamot, ikaw ba ay ginamitan ng ibang manggagamot na sinasaniban sila ng mga diwata, ano man nagluluklok sa kanila? Hindi ko po nakikita at hindi po yun nakikipag-usap sa akin. Kuya, meron po bang elementong tumitira sa loob ng tao? Meron. Meron yan, Edward Pitts. Ito sasabihin ko ha, lahat ng sinabi niya ay totoo. Bumilib ako sa kanya dahil yung ang kinakakayahan niya ay madali siyang pasukan. Pero sabi niya, sa lahat ng pinunta niya manggagamot, narinig ko na po yun na sinasaniban sila ng Santo Niño, anuman diwata, etc. etc. Minsan hindi ko po narinig yung mga sinasabi nilang gabay. Madali lang siya pasukan dahil meron po silang ang kinakakayahan. Sinabi ko, totoo yun. Kaya, kung sasabihin ko, kung sasaniban ka ng diwata at gagamitin kanya manggagamot, halimbawa lang, tanong ko lang to sa kanya. Kanina lang po yun, totoo yun. Hindi naman po yun napasok yung basta-basta. Nakakaramdam po ako, minsan nakakakita ko, pero wala po ako nakikitang ganun, kung hindi mga masasama. No, kita mo siya na nagsabi niyon ha. Ang tinatanong ko, ako, ano nararamdaman mo at nakikita? Parang kakaiba lang po kayo at panatag po yung pakiramdam ko. Yun lang. Pero sa ibang pinunta kong manggagamot, ibig sabihin, hindi siya nakakaramdam ng takot sa akin. Wala lang po. Parang normal lang kayo. Pero meron pakiramdam ko sa puso ko ay kakaiba kayo. Yun lang ang sinabi niya. Isipin mo, siya nga'y pinapasukan at alam niya yung ginagawa niya. Minsan di niya alam yung ginagawa niya. Tapos bigla na lang daw nagsasalita ang kanyang bibig. Paano niyo po nasabi ito kung siya ay sinasaniban na masamang espiritu o may pumapasok sa kanya? Di ba magandang tanong po yung sinasabi niya, makakapag-isip ka. Kasi totoo po yun. May sumasanib sa kanya mga espiritu, masasama, ano man pinagagamitin yung katawan niya. Ginagamit po itong tirahan ng katawan niya kasi meron po siyang kinakakayaan. Pero kung sasabihin niya, sinasaniban siya ng mahal na ina, magkakaalaman kami. Kahit diwata. Alam mo ba yung diwata, pagkaharap kong totoo, kung talagang sinasaniban ka ng diwata, sanay na sanay po ko doon. Simula sa exorcist. Kasi alam mo bakit ko masasabi yun?
Kasi matagal ako kitandang ermitanyo. Marami akong kilalang diwata. Diwata ng tubig, diwata ng kalikasan, diwata ng mga anumang metal. At hindi ka palang magsasalita kung sino ka at magpapakilala sa kanila. Sasabihin nila kung sino ka. Oo, lahat naman sasabihin ng mga manggagamot ay ikaw instrumento ng Diyos mo. At ikaw rin ang pinagkalooban niya ng kapangyarihan o kakayahan. Yun naman ang sasabihin ng mga diwata. Pero may bagay siyang sasabihin sa iyo na alam mo sa sarili mo kung sino ka. May technique po yun doon. Doon mo malalaman na diwata siya. At sasabihin niya sa iyo kung sino ang gumagabay sa iyo. Natural, sasabihin mo na naman ang Diyos. 100% po yun. Pero meron siyang sasabihin sa iyo na nakatago sa puso mo. Na ikaw lang nakakalam at hindi mo to pwedeng sabihin. Doon ka maniniwala. At hindi ka pa magpakilala sa kanila, sasabihin niya na po yun. Kasi maraming beses ko na po yun nakakounter ng diwata. Kaya nga paulit-ulit ko sinasabi sa inyo, ang diwata ay hindi pwedeng maging manggagamot. Ito, templo tayo ng Diyos. Walang karapatan ang nilalang ng mga engkanto, diwata, mutya, na pangunahan ng katawan ng Diyos. Yung mga masasamang espiritu, pinaglalaruan niya tayo nakakapasok sa atin. Pero, hindi ito pwedeng pakalaman ng mga laman lupa na para ikaw ay maggamot. O anumang bagay. Ang Diyos lang ang may karapatan magpalayas at maggamot. Bibigyan ka ng kakayahan. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Yun ang katotohanan. Kuya Andel, naalala ko po, nabangot po ako nung isang gabi. Lumalaban daw po ako sa mga exorcist, nakasanib ang demonyo sa isang babae po at nilalabanan ko po siya. Dinadasal ko po yung ama namin. Ibig sabihin niyan, kasi nagagamot ka, di ba? Umanda ka, mararamdaman mo at makakagamot ka ng ganyan. Ganyan din ako dati, nagsisimula ako. Sumasampalataya po, kuya. Ginising ako ng asawa ko po. Ano po ang ibig sabihin yun? Ang ibig sabihin ngayon, ulitin ko sa ili. Di ba ikaw ay nagagamot? Umanda ka at magkakaroon ka ng pasyenteng ganon. Inaabasihan ka na ng aking ama na palakasin mo daw ang spiritual mo dahil susubukan ka ng kalaban mo. Gamitin mo yung parating sa'yo. Alam mong ibig kong sabihin. Pag dumating sa'yo, gamitin mo sa kanya. Kusang iinit yun. Umanda ka daw at meron ka daw gagamutin. Hindi ngayon, hindi bukas, malay ko, basta't darating yun. Kung binabangot ka, hindi ka binabangot, sabi mo sa iyong asawa na huwag kang gigisingin. Totoo yun. Huwag kang magpapagising sa asawa mo. Hayaan mo lang na tingnan ka ng asawa mo kung ikaw ay naririnig niya. Doon mo masusubukan ang pananampalataya mo. Kasi alam mo bakit? Kahit yung asawa ko, hindi ko pa siya asawa. Sabi niya daw minsan, nagsasalita daw ako, nagdarasal daw ako, tapos umangat yung kamay ko. Akala niya binabangungot ako, minsan ginising niya ako. Sinabi ko sa kanya, wag mo kong gigisingin dahil nakikipaglaban ako sa mga kaaway ko. At may gustong pumasok dito sa ating tahanan. Hayaan mo lang at hindi naman ako mamamatay. Paano ako mamamatay? Ipatay na ako. Joke pa lang yung sinasabi ko lang sa asawa ko. Hayaan mo lang. Nasanay na siya. Dati nakakaramdam siya ng takot. Salamat po, Kuya Andel. Binibigkas ko daw po ang dasal na yung kuya. Narinig niya at ginigising niya ako. Sabi mo sa asawa mo, ulitin ko sa ili. Hayaan mo at huwag siyang matakot at hindi ka mamamatay. Maganda maglakbay ang diwa mo para makita mo ang dapat mong puntahan. Habang ikaw ay natutulog at kala nila nagdideliryo ka, hayaan mo lang. Basta banggitin mo lang Diyos. Huwag kang bibitaw sa pagdarasal hanggang hindi ka nakakabalik sa katawan mo. At mayroong liwanag magpapakita sa iyo. Ganyan din ako yung una. At akala ng asawa ko ay nababangot ako. Pinagalitan ko pa siya. Wag mo kong gigisingin habang ako'y nagkakanon. Naririnig mo ang aking bibig ay nagdarasal, wag mo kong gigisingin. Minsan naririnig niya ako.
Nagsasalita daw ako tungkol sa Diyos, tumatawag daw ako. Dahil meron akong kalaban at meron akong gustong saktan o patayin ako. Hayaan mo lang at hindi ako mamamatay at hindi ko papanahon. Yun lang ang mapapayo ko sa iyo. Manatili at ibig sabihin yun, darating ang panahon, makakalaban mo yung panaginip mo. Kung hindi mo to natapos, hindi mo siya napatay sa panaginip, magpapakita siya sa iyo sa ibang anyong ng tao at sasalib siya sa iyo upang ipagpatuloy mo ang yung away niyong dalawa na postpone. Nasa round 1 pa lang kayo, hindi kayo nakaabot ng round 3. Ganun yun, Lee. Kaya humanda ka, magpapalakas pa siya. Baga magte-training pa ng boxing nyo. Kaya mag-training ka rin sa panalangin. Yun lang yun. Salamat po kay Andel. Ibig kasi na po ang dasal na yun, kuya. Narinig niyo ng asawa ko. Totoo yun. Nangyari na sa akin. Kuya, ano pong tungkulin ng diwata po dito sa mundo? Yan ang magandang tanong sa'yo, Edward Peace. Medyo gumandang tanong mo kaysa sa mga tanong mo minsan sa akin ay kakaiba kasi bata ka pa. Anong tungkulin ng mga diwata sa mundo? Simple. Ang kalikasan, ipanatili na maging masigla at malakas at maayos para rin yung panalangin at hindi pwedeng guluhin ng mga taong mga buhay at sirain. Tungkulin nila yan na proteksyonan ang lupa, halaman, tubig. May kanya-kanya silang tungkulin. Pero kung uutusan mo sila na maggamot, hindi sila pwede maggamot. Pero kung ang diwata ay bibigyan ka ng kapangyarihan na hindi ka tabla ng baril at lumutang ka sa tubig, eh di swerte mo. O pwede yun. Narinig ko na kay Tandang Ermitanyo. Pero kung ang diwata ay magagamot, hindi ko pa narinig kay Tandang Ermitanyo. Kahit si Ella, hindi niya sinabi sa akin yun. Anghel na ng Diyos yun. Basta't narinig ko ang narinig ko ng lahat ng diwata, Itandang Ermitanyo, hindi sila naggagamot. Maaari bigyan ka ng diwata ng medalyon o kwintas, hindi ka tatabla ng baril o nakakalutang ka sa tubig. Yun, depende kung anong kakaya nila o hindi ka tinatabla ng apoy. Lahat ba ng taong pagtulog naglalakbay ang diwa nila? Paano naman po yung mga bulag na makikita din ba nila ang mundo sa panaginip? Magandang tanong to ni ano. Sasabihin ko sa iyo, lahat ba ng tao ay ang mga diwa nila ay naglalakbay? Opo naman, siyempre. Lahat ng tao yun, naglalakbay at nanaginip. Pero yung mga bulag, ang tanong mo sa akin kung sila ay nananaginip at nakikita nila, napapanaginipan nila ang mundo, sasabihin ko sa iyo, oo rin, totoo rin yun. Totoo yun, di ako nagbibiro. Bulag man o hindi bulag, lahat ng tao, di baling bulag ka na namatay pagdating mo sa langit, ay napakaswerte ng mga mata mo. Bakit ka mo? Ni minsan hindi ka nagkasala sa mata sa Panginoon Kristo. Nagkasala naman ang iyong bibig, pero ang iyong mga matang makasalanan ay hindi nagkasala, kaya napakalinis nito, napaka-perfecto nito kailanman. At ito'y pagdating sa langit, ang mga mata mo ay kakaiba. Hindi katulad to ng matang ikaw ay nabubuhay pa sa mundo. Itong mata nito ay minsan para kang sanggol na walang malisya o walang mambagay na inisip sa kapwa mo masama. Napakaganda ng mga mata mo pag ikaw ay namatay na bulag. No? Kung panaginip sa pamamaginitan, dinadaan din sila sa panaginip ng Panginoon Kristo at ipinapakita, pero hindi itong mundo sa mga bulag. Yun tayong mga mata na buhay, ang mga diwa natin ay dinadaan tayo sa ibang lugar na pangit, maganda, tubig, ganyan. Pero sa mga bulag, ipinapakita ang kaharian ng Diyos. Mas swerte sila kaysa sa atin. Pero kailangan natin ng mata, syempre. 100% pa rin yun. Opo, Kuya Andel, sasabihan ko nga po siya na Kuya Andel, 2 ulit na po yun yung nangyari sa akin. Kaya Kuya, opo, talagang mas papalakasin ko po ang spiritual ko dahil sa pamamagitan ng sa akin, Kuya. Tama, palakasin mo ang spiritual mo. Kasi dadating ng panahon, umanda ka, yung kalaban mo na putol ang labanan nyo, magpapalakas yun, baga magte-training yun. Lalaban ka sa isang champion, ikaw, isang bagito. Kasi sanay siya.
Kaya gusto kanyang tepoking. Kaya doon ka, sasanib siya sa ibang mong pasyente. At bandang huli, malalaman mo rin ang aking sinasabi. Yan lang yan. Kaya yung diwata, walang kakayahan na maggamot sa mga tao. Hindi ako naniniwala. Totoo yun. Meron mang mapanood nito, paprangkahin ko siya. Paano magagamot ang diwata? Si Papa Jesus nga naggagamot eh. Pero mayroong mangkukulam na marunong maggamot, pero may mangkukulam na marunong din magtanggal ng pagkukulam ng kapwa niya mangkukulam. Pero lamang pa rin ang instrumento ng Diyos. Bakit kamo? Nasabi ko agad ng tanong. Dahil ang mga manggagamot ay hindi niya malalaman na ito ay manggagamot ng Diyos. Pero ang mga manggagamot ng Diyos, malalaman niya na magkukulam ka. At ang tingin na mangkukulam sa iyo ay wala kang ang kinakakayahan. Kahit tadtarin ka niya ng dasal, hindi ka tatablan. Kasi hindi ka niya nakikita ang liwanag sa puso mo. Dahil puro kasamaan ang kanyang nasa puso. Pero ikaw makikita mo ang kalaban mo. Ganun po ka-advantage yung mga instrumento ng Diyos kaysa sa instrumento ng mga kadiliman. Maraming beses na po ako niya nakaka-counter. Kaya nga sasabihin ko sa inyo paulit-ulit, ang Diyos lamang ang makapangyarihan sa lahat. Ang Diyos lamang ang dakila sa lahat. Walang iba. Kaya kung ako'y tatanungin ulit ako ng ibang pasyente ko, katulad kanina, isipin mo, hindi po sumasanib sa kanya, okay laman ang nagamot sa kanya. Kung sinasaniban siya, totoo naman sinabi niya, sinasaniban siya ng madali siyang pasukan. Bakit hindi siya pinapasukan ng katulad? Pwede niyang gawin yun. Yung sinasabi ng ibang tao na sinasaniban ako ng Santo Niño Diwata o anuman, pwede niyang sabihin yun kasi madali siyang pasukan. Pero maliling lang siya. Bakit kamo? Kahit sino nakakapasok sa loob ng katawan niya. Pero hindi po yun sumpa. Sabi ko sa kanya, hindi yan sumpa. Hindi yan bagay na kinakatakutan. Maswerte ka nga, may ganyan ka, sabi ko. Yung ibang tao, naghahanap pa ng ganyan. I-medium po yan. Ibig sabihin, pwede makapasok sa iyong bagay. May bagay kaming hinahanap o isang manggagamot. Pwede kanyang gamitin, i-medium. Yun nga lang, palalakasin pang spiritual mo para yung taong tinatawag, yun lang ang papasok, wala nang iba. Buhay man ito o patay. Ano man itong nilalang, engkanto man ito, mga masasamang espiritu. Yun lang po yun. Salamat sa mga share mo. Pupulutan ito ng aral. May tinik na akong paano silang labanan sa panaginip. Lagi kasi ako nananaginip ng mga elemento. Minsan naman, nananaginip lang ako ng isang halimaw. Yung mga ganyan nananaginip ka ng halimaw at mga ganyan elemento, sa bahay nyo, baka sakali, mayroon nakatira. Pag mga ganyan. Number 1, ng ganyan. O kaya may lahi kang mga manggagamot sa unang panahon nyo. O may lahi kayong mangkukulam sa panahon nyo. Hindi ko sinabi mangkukulam ka sa ninuno mo. O may babay lang sa ninuno nyo. Alin lang sa tatlo lang yun. Meron po yung ganun. May ganyan-ganyan po yan. Kaya nga, ulitin ko sa inyo ha. Kung yung pasyente ko kanina nagtanong, yan po ang sinagot ko sa kanya. Gifted siya ng Panginoon Kristo yan, hindi yan sumpa. Sa'yo yan ibinigay, hindi mo lang kayang gamitin. Yan nga sinabi ko sa kanya. Pero kung sasabihin mo, kung ikaw ay sinasaniban ng diwata, kukotongan kita, hindi ako maniniwala. Kasi alam ko yan, kung diwata, magsasalita na yan kung sino siya. At alam niya kung sino ako. Pero hindi ko kailangan magpakilala sa kanila. Kaya lagi ko lang sinasabi sa kanila, ako ay pinakamababang instrumento ng Diyos. Kasi kung kilala niya na ako, hindi ko na siya pwede sabihin, kilala mo ba ako? Kung sino ba ako? Ano ba ako? Hindi ko yan sinasabi sa mga kalaban ko. Mahigpit yan, pinagbabawalan ng Diyos sa akin. Makikilala ka ng kalaban mo dahil sa akin. Hindi ikaw ang magpapakilala sa sarili mo kung sino ka. Dahil ako ay gumagabay sa iyo. Ako ang nagbibigay ng liwanag at kapayapaan ng puso mo.
at kapangyarihan ko. Dahil sa liwanag niyan, makikilala niya kung sino ka. Yan lang sinabi sa akin. Kaya minsan di ako nagpapakilala kung sino ako. Kung sabihin ko sa kanya, isa akong anghel, maniniwala ka ba? Di ba hindi? Hindi siya maniniwala. Tawa ko't nasusugatan, di ba? Kung sabihin ko sa demonyo, sabi niya, demonyo ko, o sino ka? Hindi mo ba ako kilala? Kung sabihin ko sa iyo, ako'y sugo, tatawanan niya ako. O kung sabihin ko sa kanya, instrumento ako, tatawa din po siya. Kung sabihin ko sa kanya, maestro ako, isa lang sinasagot ko sa kanya pag nagpakilala siya, ganun ba na ikaw ay isang demonyo? Isa lang ang sagot ko sa kanya. Dahil ang aking ama ay gumagabay lang sa akin, pwede ko rin sabihin sa kanya, ang aking Diyos pa rin ang makapangyarihan. Pag ang demonyo, kilala niya na kung sino ka. Hindi mo na kailangan magpakilala. Lalo ang mga magkukulam ng may subo. Lahat ng mga magkukulam ng may subo ay may angkin na kakayahan na mayroon silang bagay na aalamin nila ang kalaban nila kung sino ito. Kung ano ang kakayahan nito. Kung general ba to, kung PNP chief ba to. Alam niya yan lahat. Hindi ko kayo niloloko, totoo po yun. Alam po ng mga magkukulang na may subo yun. Lalo na 1, 2, 3, o higit pa ang bato niya sa katawan niya. Alam niya po kung sino ka. Kaya kung sasabihin mo, bibiroin mo yung magkukulang. Kung sasabihin mo, hindi mo ba ako kilala? Natural, hindi kanya kilala. Kung saka ka magpapakilala, natural, makikilala ka na niya. Kasi kung totoong mangkukulam yun at may subo talagang magaling at bayaran, alam niya kung sino ka. Hindi mo na kailangan magpakilala sa kanya. Kahit yung mga demonyo, kahit exorcist, alam niya kung sino ka. Lalapitan ka pa ng mga mukha niyan at sasabihin niya kung sino ka. Totoo yun. Kasi nakakalaban na ako ng tiyanak. Sabi niya sa akin kung sino daw ako. Tumawa lang ako sa kanya. Bakit mo alam kung sino ako? Dahil nandyan, ang Diyos mo sa likuran mo. Alam ko kung sino ka. Hindi ka nagpapakilala sa akin, pero nararamdaman ng utak ko na ikaw ay sino ka. At nararamdaman ko ang Diyos mo ay nasa likuran mo. Yun ang sinabi niya sa akin. May tawag sa akin Hindi ako sugo at hindi ako maestro. O tawag ko sa akin sa sarili ko maestro. Pero may tinatawag sa akin ang inang sulami ko at ang mga anghel ko. Pag nasasabi nila yon sa akin, ihinto sila. Kasi mapapagod sila. Yun ang sinasabi ko sa sarili ko. Pero sa akin yung mga ganun, hindi ko na sinasabi kung sino ako. Basta't masaya lang ako maggamot sa mga tao, masaya lang ako. Kaya isipin nyo, paano madaling mahuli ang masamang espiritu, lalo kung demon exorcist to sa akin. Alam niyo bakit? Sa salita lang ng Diyos. Isa lang ang sinasabi ko pag ako nagdarasal. Minsan, pag hinahabaan ko lang video ko, isa lang. Napakasimple lang. Gusto mong tawagin ang kalaban mo? Napakasimple lang. Kung ano mang nilalang to. Dasalan mong tubig ng isang ama namin at sumasampalataya ka o Panginoong Maria. Basta dadaan ka pa rin sa ama namin. Kung ayaw mo ng Panginoong Maria, sumasampalataya. Tanong mo lang yung pangalan ng pasyente mo kung sino siya. Tapos dasalan mo lang to, hipan mo lang to. Sabi mo lang sa tubig, simple lang. Itong tubig na ito, sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyong pangalan ng Yesu Kristo, dahil binabanggit mo sa iyong bibig ang salita ng Diyos at ang pangalan niya. Naniniwala ako sa araw na ito, mismong araw na ito, ay magkakaroon to ng bisa dahil nilakasan mo ang aking bibig. At naniniwala ko bilang instrumento mo, mahuhuli ko ang aking kalaban kung nasa man siya ngayon o nandiyan man siya ngayon sa loob ng katawan niyan. Kung ayaw niya makipag-usap, okay lang po. Importante gumaling to, Ama. At bigyan to ng kagalingan upang may buwasan ng kanyang karamdaman sakit. Painumin mo na ng konti yun. Ngayon, isa lang ang sinasagot ko. Ano ang pangalan mo? Isasay na cross mo lang naman yung noon niya. Ituturo mo lang naman ang mga kamay mo. At isasay mo cross mo lang naman sa noon niya. Ngayon, sasabihin mo,
Sa pangalan ni Jesus, kung hindi ka tatawag sa Diyos, Panginoong Jesus, Amang Nazareno, o mahal na ina, mahal na santo ninyo, nasa inyong harapan ang inyong anak. Sino bang tumatawag? Di ba ako? Ako, si Andel Ortiz Jordan. Naniniwala ako sa araw na ito, kahit hindi na nila ako naririnig. Kung meron man po talaga ng loob ng katawan niya, dahil nakikita at nararamdaman ko kung ano man pong nilalang sa loob ng katawan niya, tinatawag ko po siya bilang instrumento niyo. Pahintulutan niyo po akong makiusap siya. Ito'y lubos akong nagagalak na pakikinggan mo ang aking panalangin upang malaman po ang katawat katotohanan. Ngayon sa araw na ito ay binasbasan ako ng aking ama sa isang salita at tawag ko sa kanya. Tinatawag ko ang lahat o sino man nananakit o nagpapasakit o anumang espiritu o tao man ito o anumang nilalang mga elemento ito o laman lupa. Tinatawag ko kayo sa pangalan ng aking ama na si Hesus Kristo. Ngayon, hinahayaan kayong makapasok na maluwalhati sa katawan niyan upang ipalabas ang pawang katotohanan. Pumasok ka sa pangalan ng aking ama at kapayapaan nawa ang unat maghari sa aming buhay. Amen. Bigla na lang yung papasok. Oo, dahil tinawag mo siya at ginabayan ka ng Diyos. Ganun lang yung kabilis. Pero sa salita, madaling sabihin, kailangan may tiwala at may kumpiyansa ka sa sarili mo. Kusang gagalaw ang stick dahil tumawag ka sa Diyos. Yung stick o papel man ang ginagamit ko, dinadasalan ko lang yun ng 3 krus sa pangalan ng Ama ng Espiritu Santo. Amen, amen. Nilalapag ko lang yun. Kung meron naman talaga nakasanib Diyos, iinit talaga yun. Kahit anong gawin mo, iinit talaga siya. Lalo, stick. Liliyab talaga yun. Pag in-up and down mo yun sa pangalan ng Ama, siyempre galing sa taas ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Pagbaba mo yun, pipitik agad ng kuryente yun, ng malakas. O liliyab yun. Ganun lang ako kasimple tumawag sa Diyos. Minsan, tinatawag ko lang yun ng ganun kabilis. Dahil nagtitiwala ako sa salita lang, kahit Tagalog lang ang sinasabi ko. Kasi, humihingi na ako ng pahintulot sa Diyos. Liban lang minsan talaga, kung alam mo ang kalaban mo ay nasa loob lang at gusto makipagtalstasan sa iyo ng kapangyarihan niya. Pero tatawag ka pa rin sa Diyos. Sasabi mo sa Diyos. Sa totoo lang po, kuya, sinulat ko po ang lahat ng papel ng taktika mo, kuya Andel. Napapanood ko po lahat ng video mo. Kaya nga, napag-aralan ko po eh. Salamat din. Yun lang po ang sinasabi ko, lagi. Oo nga, maraming may nakatira dito sa bahay, nakakatindig niya ng balahibo, marami rin mula sa madalas kasing tumitigil. Yan lang po, kailangan lang po yan insensuan. Yun lang po masasabi ko sa inyo, pasensya na po kayo sa oras natin, alas 9 na po pala. Okay, pagkwentuhan na po ako sa inyo ha, mega shout out, huwag niyo lang po kalimutan yung mga 10,000 nanonood sa akin dyan, paki-like at paki-subscribe na lang po ha. At ganoon sa Facebook page at kung ka rito, maraming salamat po sa lahat. At maraming salamat po sa inyo. Next time na lang po tayo magkwentuhan kasi ito maghapon eh, meron po talaga nagpagamot sa akin eh. At maraming salamat po talaga at maraming salamat po sa nag-subscribe sa akin, sa inyong lahat, sa mga nanonood at nag-share. 2,800 na po ako mahigit. Napakabilis po. Tapos napakalakas po ng ano ko. Yung mga nanonood po sa akin sa paggagamot doon sa pasyente ko sa bata, salamat din po kuya. Binahagi mo po ang ngayong gabi sa amin. God bless po sa ating lahat. Maraming salamat din ha sa inyong lahat ha. Pasensya nyo na yung mga kadaldala nating lahat at pagtatanong nyo. Wala namang problema yun sa akin. Masaya lang ako. Nakikipagkwentuhan ako sa inyo kahit hindi tayo nagkita-kita. Gusto na po atin. Paano po malalaman na nakatira sa elemento sa loob ng bahay? Madali lang po yan. Kung ang bahay niyo po ay lagi mapanghi, amoy patay, amoy kakaiba, parang hindi mo maintindihan ang amoy ng bahay niyo, may mga nakatira po yan. Mabaho, kahit anong linis po yan. Tapos amoy malansa, tapos pakiramdam, amoy ihi, tapos parang pakiramdam mo may naglalakad na hindi naman, pero totoo po yun. Hindi pakiramdam. Pag natutulog ka, tapos parang may gumagalaw sa loob ng kusina o anumang bagay naglalakad, o bangkuan, yun ay totoo po.
ihi, mapanghi, paglilinis mong bahay, parang amoy malansa na hindi mo maintindihan. Yan po yung mga bahay. Tapos hindi ka po makatulog para ka po laging binabangungot. Yan po yung mga bahay na meron po may nakatira. Nakamadali lang po yan malalaman. Paano po? Yun lang po. Musta na po. Musta na rin. Yan. Bulandi. Yung pasensya na po kaya sa kwentuhan natin ha. Maraming salamat po sa lahat na nag-subscribe sa akin. 2,800 na subscriber. Yung kay Dana, yung iba pong hindi naniniwala, nagko-comment po doon sa bata. Siya ay magaling na po. Sobra naman po tigas ng ulo ngayon. Dati tamad po lumabas at takot yan po magala. At saka yung pinsan niya, magaling po yun. First time ko po nag-video yun, kaya wala po yung editing. At hindi ko po yung edit, basta in-upload ko lang yun ng matagal nga ako dun eh. Naubos yung sandaan ko sa sobrang haba. Kasi hindi po ako marunong mag-edit pa yun. Basta diretso lang po yun. Maraming salamat po yun dahil nagtataas po yun ng trending. Maraming nagsabi nyo na akala nila katang isip lang yun. Kaya sinasabi ko sa kanila, kung gusto mo malaman ang pasyente na may sanib, tingnan mo tong mata niya, nakaangat sa ere. Tapos hindi po natin kaya yung kahit sinong taong magaling, iangat yung mata mo doon. Tapos yung mata mo, ganito na lang, hindi ka kumukurap. Tapos yung mata mo nandilisik, kulang na lang, parang kakaiba. Para kanyang tinatakot. Ganun po yung may sanib. Liban po yung may sanib yung, sabi niya, tanggalin yung sakit. Ito, paliwanag ko sa inyo, parang ako saglit lang po to. Pero papasalam ako, tanggalin yung sakit. Sige, tapon mo. Di tinatapon niya, di ba? Ginagano niya. Tapos yung mata niya, ganun-ganon. Tapos naririnig niya yung mga taong nagkakausap sa kanya. Sige, tanggalin mo. Tapos saglit. Yung parang ganyan. Sige, okay. Mararamdaman mo yung mata niya at yung pakaramdam mo sa puso mo. Kung totoo ka nagagamot bilang instrumento ng Diyos, may technique po yan. Mararamdaman ng puso mo na nagsisinungaling siya. Hindi lang sa aktwal. Pakaramdam mo na alam niya ang ginagawa mo. Alam niya. Kaysa hindi totoo. Isipin mo po yung 3 pare na ginamot at 20 manggagamot may git. Di ba pinukpok ko lang po siya? Totoo po yun. May kulam na yun. May demon spirit. Wala siyang alam. Tawa nga siya ng tawa eh. Dahil hindi niya daw alam yun. Paano niya masasabi may anak siya eh? Wala naman anak yun. At asawa niyon ay maganda trabaho. Asawa nang nakapasok eh company driver. Pagmasdan niyo po yung mata ng pasyente. Pagmasdan niyo po yung galaw at kilos niya. Doon mo malalaman nagsisinungaling siya. Kasi sasabihin ng Diyos yun ay hindi totoong may sanib siya. Dala lang yun ang proses, yung mga emosyonal niya. Yan, hindi po siya kinukulam. Kaya minsan pag ganyan pasyente ko, ginagawa ko, dinadasalan ko, hinihinto ko na. Dahil nararamdaman ng puso ko, lahat ng ginagawa ko ay alam niya. At ang mga mata niya, nakatingin pa yan, gaganon pa yan. Tapos alam niya, makikita mong isang tao, pag lumiliko ang kanyang katawan, yung mata niya hindi sumasabay. Yan kita niya, di ba? Pag gumaganon ako, yung mata niya, kung saan siya ka pupunta sa kanan, gaganon din po yung mata. Pag gumanong ka, pero yung mata may sanib, yun po yung mga may sanib. Pag yung mata nakaganon lang po. Pero nakangat na yung mata niya, pero mata mo, pag nakaganyan, kahit nakapikit, makikita mo, pero po yung nakatingala sa taas. Ganon po yung may mga sanib. Liban lang po yung may technique po minsan, nakapikit lang tayo, totoo po yun. Pag sinabing linis sa spiritual, linis lang. Pero umiinit pong stick, pwede po yung mawala yung sakit. Yun lang po yung mga binati ng mga elemento, binati ng buhay na tao na hindi po pwede makausap. Pwede po yun. Pero yung kamay niya, umiinit at nag-iiba. Yan po yung sinasabing linis lang. Alam niya yung ginagawa niya, alam niya yung sinasabi mo, alam niya yung nasa paligid niya. Pero natural lang po nakapikit ang mata. Nakapikit lang po ang mata yun. Linis lang. Pero pag nakapikit po at nagwawala po siya, halos bumibilaw ito siya sa sobrang, kala mo kinukuryente ng 300 volts, bigla siyang gumaganon. Yung po totoo yun, may sanib po siya na Pero may 50-50 po na alam niya ginagawa niya, may 50-50 rin po na hindi niya alam na hindi ginagawa. Yun po yun. Totoo po rin yun. Totoo automatic, may sanib po rin siya. At pag sinabi ko, naririnig niyo ako sa video na madali lang yan, paggalawin yan, balikat mo. Pero dadaan tayo sa spiritual. Pero alam mo yung ginagawa mo. Pero hindi mo lang, ang iba lang sa dyan yung palad mo. Hindi mo palad yan. Lalagyan lang yan ng kuryente at tubig para linisin ang sakit mo. At apoy para tanggalin yung mga nakatikit sa dyan ng mga virus o anumang chemical o anumang insekto na nilagay ng mga masasamang elemento.
bigla na lang po silang gumagaling at inaayos ko. Yun po ay tawag doon ay linis spiritual lang. Ganun lang po yun. Pero iba po talaga yung may sanib sa pakiramdam mo at nagsasabi. Yun lang po at maraming salamat po sa inyo at magandang gabi po ha. Maraming salamat po sa lahat na nanood. At mega shoutout po sa lahat na maraming salamat po at God bless po sa inyo lahat. Pagdamutan niyo po yung kwentuhan natin at pagpalain nawa ang inyong pamilya sa inyong lahat at God bless po sa inyong lahat at malayo kayo sa lahat ng kapamakan. Amen po. Maraming salamat po. Pasensya na po talaga ha. Thank you.